Mga kalingap, ito si Kuya Joel. 15 years na po siyang nakahiga dahil sa depresyon. Sa kasalukuyan po ay 57 years old na siya. At muli po namin siyang binalikan. Mga kalingap, ito si Kalingap Alvin. Kasama po natin si Atong and si Christian. At pantayan po natin mga kalingap si Kuya Joel. At pangako po natin may dala tayong karning baboy po mga kalingap. At gugupitan po natin siya. And gugupitan din natin yung kanyang kuko mga kalingap. Dati pa rin. Wala ka pang nahanap na jowa? Wala. Kaliwa. Ha? Wala? Bakit? Bakit walang jowa? Ha? Bakit walang jowa si Kuya Joel? Namaka. Walang nagusto? May gagawin tayo Kuya Joel para magkajowa ka na. Gugupitan natin yung buhok mo. May dala tayong panggupit, oh. Iba ko yan, magulot. Ha? Magulot. Kubad ka na muna, Kuya Joel. Brahma ka yan, malipot. Malamig. Okay lang yan. Hindi yan madukot dyan, oh. Madulas yan. Oh. May dala akong pera, oh. Pambili. Ha? Juwa, mabili, juwa. Kulang ba yan? Kulang. May dala akong karning baboy. Bigyan natin yung karning baboy. Ay, nasaan na? Ito. Ito po. Karninas ito, ha? Ayaw mo? Karninas! Tay, ayaw po ng karninas. Ayaw na lang ito, tay. Ayaw po ni Kuya Joel ng karninas. Ito, karning urig. Adobo. Malamig, mainit. Oh, medyo. Oh, ito may kanin. Oh, kain ka na. Ayaw. Yung Mamaya ka na makain. Dapat gusto ko makita. Tay! Abo ka, tay. Magaling na, ha? Sa panalangin natin. hindi makakubako. Pagod ka pa, hindi ka pa magaling. Magaling ka. Huwag mo nang isipin na hindi ka na magaling, Kuya Joel. Tsaka mabango na. Ay, pinaligunan ko niya sa swapo. Naligo na. Sabi nga, paligas mo niya, malipot na. Pwede nang maghanap jowa. Mabango na si Kuya Joel, oh. Kailangan lang ng gupitan. Magupit ka na. Pino magupin. Kung marunong. Darang bunting. Galing pa ako sa ibang bansa. Nagugupit ako sa ibang bansa. Diyan ka. Dito ka mag-upo. Kasi Ano, mataas ano ka man dyan. yun? Ano pwede? Diyan naman sa likod. Sa likod. Tumalikod pa. Isa na lang Malilom natin. dumaan, maritig dito maliwanag. Oo. Meron po tayong dalang gunting. Ano mo yun? Ano mo? Kung maghuba ka na lang. Malibot. Alam, buti po at may kapatid pa si Kuya Joel. Tay, okay na siya, ano? Dati ayaw niyang bumangon. Okay na siya ngayon. Bumangon na siya, ano, tay? Tako man lang yung nasunod. Nasunod ng sugal. Noon tay, hindi na bangon. Ayaw. Ngayon nang papag-pray po natin. Dito ka magharap. Ay sige, gupitan. Gupitan na. Gupitan po natin si Kuya Joel. At medyo mahaba na, no? Anong klaseng gupit, Kuya Joel? Anong gusto mo? At wala tayong dalang razor. Medyo makapal yung buhok ni Kuya Joel. Mga kalingap. Madulas ang buhok ni Kuya Joel at makapal. Medyo ano talaga, no? Yan. Mga kalingap, nag-aral po tayo ng paggupit.
mga pinsan ko yung mga pinag-aaral. Ang gusto ni Kuya Joel yung maikli. Pero kung razor ito, mabilis. Ano? Makikita na natin ang tunay na kagwapuhan ni Kuya Joel. Okay lang ba Kuya Joel kahit hindi kalbo? Medyo makapal ang buhok mo. Tsaka hindi ata bagay sa'yo ang kalbo. Kuya Joel, hindi bagay ata ang kalbo. Yun, marunong na pong gupitan si Kuya Joel. Yung balbas natin ha, tatanggalin natin ha. Para magka-jowa. Gusto mo Kuya? Yung taon na pagitan ko yan. 55 pero binata. Kailan po siya nagkasakit ng depression? Ay, 15 taon na. 15 years po na nakahiga. Kala ko nga 10 years eh. Baka nasa 15 years siya. Tapos bumangon na siya. Dati hindi ito nabangon. Baka ilong yan dati ay nang maggatok si dito sa kanain mo. Sabi na si pagtiga na. Sabi ko din ang pride gata. Hindi sa pagka. Ayun ba ka nagpala. Ano ba ito? Dati po pala ito ay hindi wala man itong girlfriend dati tayo na siya, bigo siya. Kung meron siyang girlfriend dati, asawa. Yung barkada niya, nagkala niya sa barkada niya. Siya ang nakayara sa kaso. Kilala mo si Rosalinda? Kuya Joel, kilala mo si Kuya Ating Rosalinda? Ano mo si Rosalinda? Dati mo siyang pag-ibig. Kuya Joel, si Rosalinda? Dati mo pag-ibig. Asa na siya ngayon? Wala na. Baka wala na din siya kasi matagal ng panahon lang po natin mga kalinga, pagandahin lang natin at least pogi siya, hindi yung lang basta basta. Wala po kasi tayong gunting na pang barbers talaga, pero ito okay na. Tahimik po si Kuya Joel. Medyo mahaba na ang kanyang bangs. Dapat pala may kulay tayo dyan, yung tawag dito yung tina para umitim ulit ang buhok. Talagang gwapong gwapo. Makapal talaga ang buhok ni Kuya Joel. Napalad si Kuya Joel sa buhok niya, makapal. Hindi nakakalbo. Dahil hindi din po naliligo. Hindi nagsasham, kaya ang kapal ng buhok niya. Minsan po yung shampoo yung nagkakalbo sa tao. Kaya mag-ingat tayo sa mga shampoo.
Malaki pong factor yung mga shampoo para makalbo yung tao. Naniniwala ko dun. Pag napapanot, sa tuktok kasi dun nilalagay yung shampoo. Si tatay. Ano tay? Baka tinatamaan tayo dyan. Yan si Tatay Badong po. Oo, talo ka nito tayo, ang kapatid mo. Sino pong panganay sa inyo? Hmm. Hmm. Tay, nasaan yung asawa mo? Ay, para sa mga nagkagod tayo. Ay, ang galing ni, May problema baga kaya. ang galing ni tatay, ang mga kalingap, pakita natin si tatay. Hindi din nagkasawa kasi nag-alaga siya sa kapatid niya. 15 years po na ganito si Kuya Joel. Nalagaan po ni Kuya Badong. Galing po ni Kuya Badong. Talagang Uy, pati nanay kaya. nung mamatay yung nanay, nandito na. Parang ito'y parang bumalik siya sa pagkabata. Ay, yung isip niya. Minsan nakakaano siya. At yung ano niya. Magliligo lang kay Joel ha. Para hindi masugatan yung ulo mo. May sugat po yung ano, ulo niya. Oh, grabe oh. Gusto mo makita sa salamin? Para makita po ni Kuya Joel yung kagwapuhan niya. Maliit lang ang salamin. Gusto pong makita ni Kuya Joel. Ito po ay pinagpanalangin natin si Kuya Joel dati. Oy, bro! Parang si Lee Ming Ho. Oo, Kuya Joel, mga kalit. Ang gwapo ni Kuya Joel. Gwapo, oh. Korean style po ang gupit natin sa kanya. Wala tayo kasi, gusto niya kalbo, wala man tayong bracelet. Mahirap kalboin siya at ang kapal ng buhok. Linisin na lang natin pa ito. Kuya Joel, ano ang pakiramdam ngayon? Na ikaw ay gwapo na. Ha? Ha? Maganda na. Handa ka nang magkajowa. Hindi pa rin. Paano kung may magkagusto sa'yo, Kuya Joel, at ikay ay gwapo na ngayon? Bahala siya. Tay, dito ka tay. Para makausap din natin si Kuya Badong. Siya po ang tagapag-alaga, kapatid. Hindi na nag-asawa si Kuya Badong, mga kalingap, para alagaan ito si Kuya Joel. Hindi na po sila nakapag-asawa. Ilang taon ka na, Kuya Badong? Kaya nga, 57. 57. Tapos, malapit na din mag-senior Kuya Badong, ano? Ay, hindi naman. Nasa dumang taon pa. 57 yan. 1960 Ngayon, anong trabaho niyo po ngayon, Kuya Badong? Gwapo na sa contraction. Gwapo na ni Kuya Joel, mga kalingap. Papakita natin yung kagwapuhan po ni Kuya Joel, oh. Oh. Gwapong gwapo na yan, oh. Mga ano kayo tay, mga para kayong may lahing Indian. Indiano po ang mga itsura nila. Mga Pinoy po ito, pure Pinoy. Salamat.
Salamat tante. Pag ano tayo, magbibigay po tayong konti cash kay Kuya Badong at siya po yung tagapag-alaga, ano? Pati si Ate Jennifer, no? Yan, hindi talagaan ko yan. Inaalagaan niya, no? Mga kalingap. Binigyan, makalit pa. Oo. Talagaan. Pati si akin yun kaya. Si Ate Jennifer po, mga kalingap. Tay Badong, at para meron kayong pangbili ng pagkain. At hindi kayo na din niya magtrabaho, ano? Hindi na din niya magtrabaho. Kasi yung ano niya, kailangan siguro hilutin ito, ano? Ano tayo? May man tinararay kami sa pinakain dito. Kaya may amagal ko na yung ano yan. Ang salito ka, bilis na. Medyo maliit na yung paa. Ito yung mahina na. I-pag-pray natin yung Lord, malakas ito. Jesus. Ano nga eh. Malakas dapat- na yan. May mga gala-gala dyan. Bago mag-gala. Hindi ang gusto niya pag magturog na. Kailangan may mga nakakausap siya tayo kagaya natin na nakausap siya. Magsakat bibig. Ngayon lang po siya pumayag na ano, na umakyat dito sa tirahan ni Kuya Badong, mga kalingap. Kasi pupunta kami. Alam ni Tatay na pupunta tayo. Pagaling ka Kuya Badong, ha? Ang buhay ay okay lang. Pasalamatan natin yan. Ano? Medyo may edad na din tayo. Pero wag nating kakalimutan yung nasa taas. Ano? Si Jesus. Siya yung tagapagligtas natin. Siya yung sasagot sa ating mga panalangin. Maraming salamat. Welcome Kuya Joel. At gwapong-gwapo na. O, tingin sa camera Kuya Joel. Oh. Oy, grabe. Oh, parang bata ulit. Oh. Ayan mga kalingap. Sige tay. Single din po pala ito si si ba't na hindi nakaasawa dahil sa pag-alaga. Grabe po, nakakatuwa. Monkey. Hindi ka na talaga nag-asawa, ano, puro trabaho para sa pamilya mo na kagaya kapatid, pamangkin, ano. At God bless tayo, pagpalain ka ng Panginoon at lagi lang tayong tumawag sa taas. At ang Panginoong Hesus ang ating tagapagligtas. Ano tayo? God bless and bye-bye. Ano natin kay Kuya Joel, update natin at ito umuokay na po sa tulong ng panalangin natin at sa tulong ng counting pera natin na gagaling sa YouTube. Welcome po yung lahat na gustong tumulong sa mga ganitong charity charity vlog. Salamat po and God bless sa ating lahat.